At yun, di ba matapos ngayon? Ha? Yun. Nagsisimula na silang magpugot. Yung iba nakasako na. Maganda na rin si Boyas Junior ko na. Yan. Bago abuno. Mga konpaya natin, no? Isang buwan, Abril, mag-15. Katapusan ngayon? O sa katapusan ng buwan? Ayun, sabag yan, no? Oo nga, no? Gaya nito, mga kontosira to. Reject to. Bilang nilo ko, saksiyahin ko. Malalapay dito. Mas maraming sira, Chod. Maraming sira. Yan, bilang yan. Ganun. Yun. Lahat na naka-red bag na. Nakasako na. Parang lang. Sira. Matang pa kayo. Ang sibet level mo. Ganyan na, di-reject mo to. Ganun. Ito, pwede pa pero reject daw to eh. Reject. Pati nga nagkakaroon ng puti, ano? Hindi maiwasan, ano? Yung bagas kalabaw eh. Ayun, ano? Lalaki. Reject yan, John. Pang bahay, pwede pa yan eh. Alam si Kuyas. Tigil 5 piso na isang piraso. Si Kuyas. Makapakal lang eh. Pag in-stack mo naman sa bahay, mabubulok lang yan eh. Ano? Yung pwede stack mo. Saka yung maliliit. Ay, mas matibay maliit, ano? Mas matibay yun. Yeah. Pero yung sa ano ba? Pag ini-storage eh, tumatagal lang ilang buwan eh, hindi nasisira, no? Malamig siguro yun, ha? Kaya ituloy. Pero tumatagalan pang ano, sa storage na. Bukas niya rin storage ngayon eh. Mga bukas niya rin storage ba eh. Yan ang mali ko yan. Sana abutan natin yung mahal, Chod. Mahal. Bukas pa ito sa Salandra, Chod, ni Kan. Ni na Maria, ni Kan. Wow. May plus pa.